Hello, ako nga pala si Versace. So guys, ngayon, turuan ko kayo paano gamitin si Lucario. Okay. Explain natin to button set. Gamit natin na eject button, parang flicker yan. Pantakas. And then yung equipment set natin is Razor Claw for critical hit rate. Dagdag damage din. Tapos scope lens, parang Berserker's Fury yan. And then choice specs kasi almost nadodoble yung gamit ng first skill natin. Okay. So, may utilize talaga natin yan. So, explain lang natin pala yung passive. So, yung passive ni Lucario kapag low HP, nagkaka-shield siya. And, nadadagdagan yung bilis niya. Yung movement speed. So, yan. Habang naglo-loading, shoutout kay AC, kay Jaja, and sa lahat ng mga nag-comment sa atin. Okay? Yan lang. Then, ito na. So, hintayin lang natin. So, yung una ko ina-unlock dito mga ka-RG is the meter mash for clearing. Pwedeng jungle yan. Okay, unlocks yan. And meron yang knockback. Okay, so ginagawa ko dito, for example, team fight. For example, ito yung kalaban. Ginagawa ko, ginaganon ko. Okay, lalo na kapag may makasama ko sa likod. Kasi magandang, magandang pang-set na rin sa early game. Magandang advantage yun kapag nakapag-set ka na early game. Then, quick attack. So, yung quick attack is parang agility lang. Kaso itong quick attack is may damage. Mapapansin nyo kung nag-quick attack tayo, may damage tayo doon. Okay? And then, level up na natin siya. So, pagka level 5, hindi ko kinukuha yung extreme speed. Personally. Although, parang Lancelot yan, yung extreme speed. Kaso, ang ginagawa lang kasi niyan is pantakas and heal. Wala siyang damage. Okay? Itong power up punch naman. Okay? Siyempre, mas matagal yung charge, mas masakit. And then, for example, kung mapapansin nyo, kapag, kanyari, power punch kayo, tapos tumama kayo ng basic attack, okay, tumama kayo ng basic attack, ang nangyayari dyan is nagkakaroon ng cooldown. So, yung 6 seconds na cooldown ng power up punch, usually nagiging 4 seconds na lang. Kung mapapansin nyo, wait lang, testing natin. Dito kayo sa makunat na jungle. Okay, yung lakas eh. Kita nyo ang lakas. Yung 6 seconds. Dito. Ayan, for example, ayan, no? Ayun, naging 4 seconds agad. Then, makakat pa yun kapag maya konti. So, almost naging 4 to 5 seconds yung cooldown or mga ganun. So, malaking bagay yun. May spam mo yun late game. So, magandang combination dun is Bone Rush. Okay, lagyan natin ang Bone Rush. Kasi yung Bone Rush, guys, ayan, meron siyang knockback effect. Tapos, pwede kang bumalik dun sa bone mo. Okay, maganda yun na kunyari, pang psycho. Kunyari, umatras ka na. Yun, nag-bone rush kang ganyan. Umatras ka. Pwede kang mag-teleport dyan, tapos tirahin mo sila ng power punch patalikod. Which pwede maka-outplay. Okay, pwede maka-outplay yun. Ilang beses ko nagamit yun pang outplay. So, personally, ginagamit ko is power punch. Power punch girls. Join. Okay, so lastly is itong ultimate. Itong ultimate nito is, halos walang damage, pero ang ginagawa niya is pag nag-ulti ka ganyan, lalakas yung capacity lalakas yung damage mo sa power up punch. Okay, so kaya mahalaga yung power up punch kasi dun din nakarely yung ulti mo. Hindi masyadong malakas yung damage itong unite move niya, pero pinapalakas niya ng todo yung power up punch. So maganda siya lalo na pag Zapdos kasi tikit-tikit. And for example, nagde-dread, no? So, maganda yan. Magandang gamitin. Okay? So, sobrang dali lang ito gamitin. And, ayun, no? Ganun lang. So, pag na-master nyo siya, madali ito. Siguro mga 10 games. 10 games, ma-master nyo rin to. And, then, so, ayun guys. So, sana may natutunan kayo. Kung sumuli ako, servers kayo, like, comment, and subscribe. Booyah.